Hello guys! Welcome po sa aking channel. Ako nga pala si Gumawa, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano nga kumita online. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na po. At i-click mo na ang notification bell para ma-update ka sa mga next videos ko. So, ano nga ba itong sinasabi ko na pwedeng kumita online? Ang kailangan nyo lang gawin, pumunta kayo sa browser nyo gamit ang inyong cellphone or ang inyong laptop. So, ilalagay ko po ang link sa description ng video na to. So, without further ado, ipapakita ko na sa inyo kung ano nga ba itong website na sinasabi ko na pwedeng kumita online. So, let's go! So, pag na-click nyo na yung link na nilagay ko, is ma-direct na kayo sa website na to at magre-register muna kayo. Sa akin is, naka-register na kasi ako kaya hindi ko na mapakita yung kung paano mag-register. Pero madali lang naman. So, kapag nakapag-register na kayo, so, ito na yung magiging kalabasan. Click nyo lang tong tatlong linya. Then, pindutin nyo yung find jobs. So, ito na nga. So, ito, merong 538 results. So, maghahanap lang kayo dito kung ano man yung mga gusto nyong gawin or kaya nyong gawin na mga jobs. So, katulad nitong Gmail, create an account to. So, meron siyang $0.08. So, i-open nyo lang to. Click nyo to. So, ito na siya. So, scroll nyo lang pababa. At ito na nga yung mga steps na dapat nyo gawin. So, what is expected from workers? So, ito. Follow nyo lang yan yung mga steps. Ayan. So, kapag kaya nyong gawin yung job na pinili nyo, so, accept nyo lang. Accept. And then, kailangan lang ito ng mga proof. So, ito. So, ito yung mga steps. And then, scroll nyo pababa. So, ito yung mga proof na dapat gawin. So, ito sample lang ito guys. So, ito yun. Pwede kang mag-submit ng mga screenshots. Yan. Ayan. So, kapag nagawa nyo na lahat, so, submit proof na. So, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga natapos ko na task. So, pindutin nyo lang tong my task. Yan, my task. So, ito na nga yung nagawa ko na guys. So, bago ko pa lang itong na-try na isang earning app online. Pero alam niyo naman na according sa mga na-research ko is true naman siya. So, ito yung sample guys na natapos ko. So, itong may mga check. So, yun, may na-earn na ako. So, ito, $0.20 and $0.15. So, yung dalawang task or job na nagawa ko is na-complete na siya. So, dito niyo siya makikita guys sa taas. Ito. Earned, pending, and spendable. So, yung pending ko is $0.34. At yung na-earn ko, $0.35. So, yun na guys. So, kung masipag kayong gumawa ng task, so, mabilis kayong makakaipon dito. So, ipapakita ko naman sa inyo next is yung kung paano naman yung Cashout. So, pindutin nyo lang dito ang wallet. Yan, wallet. So, ito na. So, nandito na tayo sa wallet. So, merong iba't ibang klase ng pag-cash out ng mga pera.
So, pwede yung mga credit or debit cards. And, syempre, meron ding PayPal. So, dito sa PayPal, pipili ka lang kung ilan yung i-cash out mo. So, merong $10, $50 na. So, ito na guys. Meron dito sa Skrill. Iba't ibang uri ng mga payout. Ayan. So, pwede rin mag-transfer ng funds from earned and spendable balance. So, guys, ito palang spendable balance has been split between earned balance and spendable balance. Earned balance is the money you earn from completing tasks and you are able to withdraw it. So, yung mga earned, pwede daw siyang i-withdraw. Then, ang spendable balance is the money you can use to post jobs and you are not able to withdraw it. You can transfer from spendable. So, guys, itong spendable is magagamit lang siya kung kayo naman yung mag-post ng job. Kung mayroon naman kayo mga ipopromote na mga website nyo or mga accounts nyo na ipopromote nyo. So, kayo na naman yung mag-pay gamit itong spendable na money nyo. So, guys, sana ay nakatulong itong simple tutorial ko sa inyo. Yun na nga guys, no? Yun na yung mga steps at napakita ko na sa inyo kung paano nga ba kumita sa website na yan. At sana nga meron kayong natutunan at naging interesado kayo. Kaya kung gusto nyo na kumita, i-click nyo na ang link below, mag-register at gumawa ng task or magawa nyo na ang jobs nyo sa website na yan. So, thank you guys sa panonood and don't forget to subscribe, like, and share this video and comment down below para sa mga suggestions nyo sa aking next videos na mga tutorials. So, thank you guys. Bye-bye! So, update lang no. So, kahapon ko yun, nag-screen record ako kahapon para sa tutorial. At ngayon nga is chinek ko ulit yung account ko. Is nadagdagan naman siya ng $14 na task na to. Itong sa UHive sign up. So, yun lang naman po, update lang po sa account ko.